150 na, pero mas malaki na siya. Sariyado na bang pantunan din dito? Ano na niya ako makikita dito? Kenton? Makakakakilala lang namin ng O ano, sagot! Ikaw matwa, porket mabilis ang panahon, mas tumatanda ka araw-araw. O ano, sagot! Bilang ka mo. 2 box. Kasi, Sige na to.
Calling the attention, S.A. Bryant, please proceed to the seating area. S.A. Bryant.